flawless ang mukha ni Mary Ann nung dalaga pa siya. Madami pong nagsasabing maganda talaga po noon. Wala pong kuntig yawat, makinis po yung mukha ko noon. Matangos daw po yung ilong ko noon. Wala po akong ginagamit po sa mukha ko kahit po sa bone. Siya yung pinakamaganda sa amin. Siya yung pinakamaputi rin sa amin. Makinis yung mukha niya. Maganda. Ito na si Mary Ann ngayon. Ang kanyang ilong namamaga. Ang bukol umabot na rin sa kanyang mga mata. Natatakpan na lang po ng face mask ko po. Tapos po, napapangitan po kasi ko sa mukha ko. Makapansin po yung mga kapitbahay po. Bakit po na po ako naging ito? Makasabihin po ng mga kapitbahay ko po. Bakit na po makapangit ako? Nahihirapan na rin po ako sa ilong ko po. Nakakasagabal na po yung sa mata ko po. Nakikita ko po yung bukol ko po. Baka po may mabasag po ako. Kaya hindi na rin po ako nagtatrabaho sa lumbahan. Paano kung sa paglipas ng mga buwan, pakiramdam mo, unti-unting nabubura ang iyong mukha? Nahirapan rin po ako sa mukha ko. Bakit po naging ganto po ako? Sa unang buwan pa lang ng pagbubuntis ni Mary Ann, Disyembre nung nakaraang taon, napansin na nila ang tumubong gamunggong tigyawa sa kaliwang parte ng kanyang ilong. Sa ikalawang buwan, unti-unti itong lumaki. Namagana rin ang kanyang nose bridge hanggang bumukol na rin ang kanyang noo. Kaya ipina-check up na nila ito. Skin dry daw po yung nakita po ng biopsy ko po. Yung mga balat lang daw po namuo. Hindi rin daw po nila magagamot. Pag uminom po ako ng gamot, baka po maepektuhan po yung baby ko. Pinuna ko po yung anak ko kaysa po sa ilong ko po. Tatakot po ako nun, baka makunan yung misis ko. Kaya hindi po namin pinapatingin sa doktor. Sa mga albularyo lang po namin pinapatingin. Maapektuhan daw po yung bata. Pagtuntong ng second trimester ng pagbubuntis ni Mary Ann, naapektuhan na ng bukol ang kanyang mata. Ang naging solusyon nila nung panahong yon, mga malunggay po, aloe vera po, pinapahinan ko na po. Kaya tinatabal-tabal ko na po, wala pa rin po. Uminom po ako ng mabait, wala pa rin po nagbabago. Walang-wala po kaming pera. Ang inaasahan lang po namin, yung mga ayuda po namin nun. Wala naman po akong trabaho dahil sa pandemic po. Matapos ang 9 na buwan, ligtas na nailuwal ni Mary Ann ang kanilang panganay. Pero ang bukol sa kanyang mukha, hindi pa rin nawawala. Naawa po ako sa sitwasyon niya po. Lalo pat may anak po siya. Parang dito po ako, ako po ang nag-aalaga sa kanya, pati yung anak niya. Tinutulungan ko po. Sa gabi po, pinagmamasdan ko na lang po yung anak ko, tapos yung asapo ko po. Wala pa akong magawa dahil mahirap lang po kami. Gustong-gusto ko na pong gumaling talaga po. Minsan ko na lang po kinakarga yung mama ko na lang po yung nagkakarga minsan. Ang konting naipon nilang mag-asawa, naubos na sa gasto sa panganganak niya. Kaya ang ninang nila sa kasal, nag-post sa Facebook tungkol sa kalagayan ni Mary Ann. May mga nagmalasakit. Kaya nitong Lunes, nakapagpatingin na si Mary Ann sa doktor at nakapagpa-MRI. Baka sabihin po, cancer po. Yun po ang kinakatakot ko po. Ayoko pong mabulag. Ayoko pong makita po sa asawa ko. Bakit po daw po ako nabulag? Ayoko pong makita na anak ko. Mama, bakit mo lang ka? Ano po nangyari sa'yo? Pupirahan po ako, hindi po ako natatakot. Basta po gumaling lang po ako. Ayon kay Dr. Than Vu de Guzman, Mary Ann, lumabas na yung result mo. Nandito siya sa noo. Nasa labas naman siya ng skull. Tapos yung mata mo, hindi naman siya pumasok pa sa loob, sa eyeball. Ibig sabihin, nasa ilalim lang siya ng balat. Kaya lang medyo malaki. Ngayon, ang susunod natin gawin, patulugin kita para marami kong sample na makuha para malaman na natin kung anong klaseng bukol to. Sige po, kaya po kung gagawin niyo po sa akin, mapapagaling niyo po ako. Sana po malaman na po yung bukol ko po kung ano pong rasyon po, magamot na po.
Noong Biyernes, lumabas na ang resulta ng biopsy. Yung lumabas dun sa biopsy result, granulomatous inflammation. Ibig sabihin, non-specific result yon na parang nagkaroon ng scar tissue. Yung mga possible causes, pwedeng una dahil sa infection, pangalawa dahil sa autoimmune disorder, pangatlo pwedeng dahil sa mass, may parang bukol. Kaya medyo may extensive workup pa na kailangan gawin sa kanya. Kumari, may refer siya sa mga specialist tulad ng infectious doctor, sa immunologist, o kaya autoimmune doctor specialist. Pwede rin sa dermatologist. Yung mahirap yung case ni Mary Ann, walang specific cause nung pamamaga nung skin niya sa face. This is a developing case kasi hindi mo matukoy kaagad eh. Malaki ang gagastusin para sa additional tests at posibleng operasyon ni Mary Ann. Ang aming programa nag-abot ng tulong pinansyal kay Mary Ann pagdagdag sa kanyang pagpapagamot. Samantala, ang mga doktor at ospital nagbigay rin ng discount sa isinagawang biopsy at iba pang pangangailangang medikal ni Mary Ann. So, sa every time na meron, let's say, makakonfine, magpapalab, pakikita mo lang yung papel na yan. Para na sa ganun, meron kang 20% discount sa lahat ng hospital services. Dok, salamat po sa inyo po. Inano po ako ng biskwet po. Madaming salamat po sa inyo po. Tila napaaga na rin ang kanilang Pasko dahil may nagpaabot na rin ng tulong at mga regalo. Madaming salamat po. Sino pong tumulong? Madaming salamat rin po sa regalo ko. Makakaano po yan sa anak ko po. Merry Christmas rin po. Maging ang lokal na pamahalaan, nagbigay na rin ng pinansyal na tulong kay Mary Ann. May pinapaabot na tulong ang ating pamahalaang bayan ng Bungabon. Madaming salamat po sa nabigay niyo pong tulong para po mapagamot po ako. Madaming salamat po. Madaming salamat po. Pakiramdam man ni Mary Ann, unti-unti nang nabubura ang kanyang mukha. Pinipilit niyang maging matatag at nananalangin sa tulong ng mga mabubuting loob. May darating pang himala na bubura sa lahat ng kanyang mga pangamba. Hindi po ako nawawala ng pag-asa. Gusto ko po makita po ako na anak ko. Tapos po naasap ako. Magpapasko po. Gusto ko na po gumaling.